Thought I told you it's a channel. Me do the thing for the girl there. Do the thing for the girl there. Me girl, still let her nails in me back a cram. I saw me know that fuck your proper car. Beat up the body on your pussy jaw. Me nah go blow your punani like hand papa papa. She want it in the she no want the thing catch a jaw. So me stop a touring by a condom and a proper jaw. Vroom send a tweet make she see it for me avatar. Boots up like soccer star, firm up stand back a R. Me make she ride like a stallion. Me no follow man in a battalion. Put long like skillion, we force in Galvelian. So run this like Shelly and my John now go dwelling on. Come here, cock it up, your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. No, you come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble. Top. When she attack, I counter that. Me no use X amount of chat. When it come to sex, make we flex, cut out the crap. She say my wine on the realest. In a me jeans, she a rise up a penis. Give me na the club, me no care who a free this. You make me hard like remix. So me say, come here, cock it up, your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. You come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble. Like a snake, got me stuck in emotion. Don't make me wait, ready right now, yet to feel it again. No, she a freak, and she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy, she only had that broke to your socks every day. But you don't know she a pro. Hands on your knees for your wine sauce. But you kid while she a go. Everything right when she moves.
Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat. At kasama nyo na naman ang pinagaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Kaya naman sabay-sabay tayo kasi it's Tuesday. Halo Madrid Nation! Halo sa inyong lahat. Ayan. Halo sa ating mga early birds dito sa Almusal Club. Ayan, sina Jana Gabica, Kimberly Pains, S. Andrada, Victor Timbang. Ito, bago yata to si Joshua Sendeño Alili. Ayan. Sino pa? Ang aking kapatid. Halo Isel. At kay Miss Zenith. Ayan. So, sino pa? Si Mr. Junel. Si Jessica. Ayan. Congrats sa baby Zane mo. Ayan. Nakita ko ang iyong post. Ito kay Mr. Jackson Solomon. Kay Christine Serrato. Ruth Gabehan. At marami pang iba. Ayan. Si Louie Arcelias. Humabol. Halo sa inyo lahat. At syempre, kahapon nga nasaksihan nyo ang aming t-shirt. Ayan, isa pa lamang yan. Patikim pa lamang yan, mga almusalers. Kaya naman tumutok lang kayo dahil hindi nyo alam kung ano ang mga sorpresang nakahintay sa inyo. Ayan, halo sa inyo lahat. Ayan, so ang magbabasa ng inyong mga comments mamaya, abangan nyo si Rupi at si Kimpi. Pero bago ang lahat, huwag nyong kalilimutang i-like at i-share ang ating mga Facebook pages. Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. At syempre, hindi nyo din dapat kalimutan ang ating The Almusal Club. Ayan, at syempre, meron din tayong YouTube channel. Ayan, kaya mag-subscribe na kayo guys at i-like nyo ang aming Facebook page. Kaya naman, eto na ang ating guwapong kengkoy, Rupi! Halo Madrid Almusalers pala. Ayan. Halo Almusalers, Clubbers, Eklabush. Yan, batiin na natin itong mga nanonood. Si Jana Gabica, Esa Andrada, Victor Timbang, Joshua, si Ruth. Ayan, nagbabalik ata to. Si Christine Joy Serrato ang hindi nagpapatinag. Si Louie Arcelias at si San Luis Aljun at si Jackson Solomon. Yan, hello sa inyo. Ayan, sabi ni Jessica, hi DJ Ai, Ruby, Kimby, Master Sen, pakigrant ng wish si Julian. Proud daw siya sa kanya. Ayan. Ayan, ipakilala muna natin ang ating cutie batuti na si Kimby. Hi, Kimpi! Mo naman? Ba't ganun yung vibes? Parang hindi masaya. Dapat lagi tayong maingay. Yes. Ayan, halo, Madrid Nation. Ay, charot. Almusalers, Clubbers, Eklabush. Ayan, halo, and happy Tuesday sa inyong lahat. Yes. And ayan, dahil nabati na nila. Ayan. Sabi ni lahat ng nag-comment. Ayan, halo sa inyong lahat. And syempre, ayan sa ating mga, ang aga-aga mo naman ngayon, Pisan! Halo, Jex Madabat! Nadalin na. Ayan, sabi niya, Nadali peace mo na, present! Pisan. Halo, Pisan! Ayan, sabi Ayan. ni Jomay Len. Sabi ni Ayos. Jessica, may sakit ka daw ba? Bakit? Eh kasi yung energy mo kanina, lungkot, parang lungkot-lungkot mo. Yan, wala lang, napagod Ayan, lang. sa halo, San Luis Aljun! Hi! Ayan, sabi ni Luis Arcelias, ang bulaklak ng Madrid, Philippines. Wow! Master Ruby. Ayan, sabi ni Yel, ano to? Ni Yel. Sabi niya, pabati po sa Team Durian. Ayan, sinashoutout ko kayo, Team Durian. Alam ko saan ba tong Team Durian? Davao, di ba? So, ayan, halo sa inyong lahat dyan. And syempre, keep on watching the Almusal Club. Dahil ang ating pot money today is worth 1,400 pesos. Wow! Ayan na, pinag-iipunan Yan. yung... Paano pag ano? Pinag-iipunan yung maigi ang pot money na yan, ha? Pag Team Cebu, ano yun? Team Mangga o Team Lechon? Ayan, si B nanonood. Yan. Sabi ni Marisa Maguddayaw. Ayan, si hello, Love Love. pabati naman Hi, po Love Love. dito sa San Pedro, Laguna. Yes. Ayan, sinushoot-out ka namin, Marisa Again, Maguddayaw. shoot out Ayan. ipeng-peng na yan. And syempre guys, ayun nga kahapon nakita nyo ang aming sneak
pic, pa-teaser ng Yes, ating t-shirt. unang merch design para sa ating t-shirt. Kaya naman guys, Yes. hulaan nyo na. ating bagong Hulaan nyo kung ano ibig sabihin ng nung 12.1 12.1 and 1 point. 1.5. Nasaan na yung t-shirt? Ayan naman, halo-halo Wala sa ating sa- bagong Dito, audience, nilagay ko. Chris Lansang. Wala. Ay, Keep ito on pala, watching. sorry. Napakagaling, napakahusay. Ito. Ayan. Ayan, Ayan. ito. Hello kay Jomar Ayan. Velasco Ula. So, yan, meron din kaming post nito sa The Almusal Club. Kaya naman, guys, Ayan. kung gusto nyo to, hulaan nyo muna. Hulaan nyo kung ano ibig sabihin ng 12.1 and 1.5. And syempre, guys, hindi lang to ang kailangan nyo abangan dahil marami pang susunod. Kaya naman, keep on watching The Almusal Club. And balita ko, magkakaroon tayo ng giveaways. Kaya naman, May ruby pa abangan nyo dyan. yan. Baka- Ayan, nagbabalik si Jomar, si Kael. Si Kael ba yan? Oo, Oh, si Kael yan. Si Kael. Nagpalit- Belated happy birthday, Kael! Ayan, belated. Happy birthday. Nagpalit siya ng pangalan para new Oo. identity. Para hindi... Ayan, Second nalolo name kay na yung Mr. Jomar Jomar. Solomon, si Chris Lanza, Kaya pala pamilyar and yung si Ula. Jomay Ayoste. Ula! Ayan, sabi ni Esa, 12.1 kasi 12 noon to 1 p.m. Yan. Napakahusay. And syempre guys, mag-comment din kayo dun sa post namin. Dun nyo sagutin kung ano ibig sabihin ng Yes. 12.1 and 1.5. Ayan, sabi ni Louie Arcelias. Makikita nyo yun guys kung nilike nyo na ang aming Facebook page, The Almusal Club. Doon kayo mag-comment din ng inyong mga sagot kung ano bang meaning netong sabi ni na to. Sabi ni Louie Arcelias, buong oras ko kahapon iniisip kung ano ibig sabihin ng 12.1 12.1. na yan. Dapat merong may Naisip mo na ba? Anong ibig sabihin? Pa-shoutout naman ako, pogi ako sabi Ayan, ni Jomar. syempre, bago ko makalimutan ng Solomon. lahat, may pinapa-shoutout si Samir. Nakausap ko kasi siya Ayan, kanina. Sabi ni yes. Samir, pa-shoutout sa 69th founding anniversary ng DSWD. Ayan. Wow. Ayan na Samir, Ano, shoutout ko na. Ayan. Yan, isinashoutout namin yung founding ng DSWD. Yes. Ayan, So, happy ayan, mukhang anniversary. ready na sila. Ang dami Ayan, nagko-comment. medium na. Kaya Dami pa naman, daw sabi-sabi. let's start our all-time favorite. Yes, Di yan haba. ang... Hammer. Sumisingkit na ata ako Ayan, so kailangan nyo lang Ayan. mamili easy, medium, or hard. Ano nga ba ang pinakamarami ng comment, Rupi? Medium. Sabi ni Medium, ang Victor. dami ng medium. Ayan. Si Janelle Hart. Ayan na si Samir. Ayan. Sabi Sabi ni Janelle. shoutout ko na Samira. Yan, sabi ni Junel, 12.1 kasi 12 to 1. Oh. Yan. 1.5. I-comment nyo rin guys dun sa pinost namin. Yung 1.5, Oo. ano yun? Gusto namin makita yung mga sagot nyo doon. Yes. Siyempre guys, magkakaroon tayo ng giveaways. Kaya abangan nyo po Ayan, yun. so ano na? Easy, medium, or hard? Sige, dahil mukhang nagko-comment ng medium. Sino? Let's start Sino our lahat? first game muna sa medium ang ating category. Ano ang category Ano natin? nga ba? Where is that? Ano yan? Di ko po mabasa. Yan, natatamad kasi ako Famous ayos na buhok brand. kaya- Ayan, famous brands ang ating So, first Blair na lang tayo. category. And syempre guys, ayan, yes, Jana, nababasa namin ang comment mo. Sabi mo ready, Ang dami tapos yun na medium. Yan. So, ayan. Mga away ka na naman Guys, Sasama mo. ang ating pot money is worth 1,400 pesos. Oh. So, meron tayong isang rule. Ano nga ba yun, Rupi? Please explain. Ang rule natin ay kailangan wala kayong mapuputok na 3 lobo. Dalawa. Dalawang lobo para makuha nyo ang pot money. At kung hindi ito makukuha, madadagdagan to ng 100 Yes. pesos. Kapag hindi siya nakuha today, bukas magiging 1,500 pesos siya. Yes. Pero ang tanong, makukuha nga ba o hindi ang ating pot money? Bigyan namin kayo ng 3
segundo para Ayan. makapag-dasal-dasal Ayan, na. halo kay Jessa Moon Ranoa. Yes. Ito, sabi ni Marisa and ni Victor. Ano? Letter E. Letter E. May sumasagot kanina, Victoria's Secret, eh. Famous brands. Ay, hindi siya Victoria's Secret. Pero meron tayong letter E. Sabi ni Louie, letter L. Letter L. Letter L. Wala. Ayan, may isa Wala. nang pumutok, guys. Yes. So, careful na kayo Yes. para makuha nyo ang ating pot money. Yes. Sabi niya, Ayan. Sony phone, hindi po. Sabi ni Samir, Sony Mobile. Hindi siya Sony Hey. Mobile. Hindi daw. Sony Xperia. Rolls Royce, hindi rin. Hindi. Hindi din. Sabi ni Jomai, Flare Mobile. Bakit? Hindi din. Bakit puro? Puro mobile. Crocs Sandal, sabi ni Junel. Hindi, may letter E. Second to Ito, the last. sabi ni Samir, letter N. Letter N. Letter N. Guys, kailangan mag-teamwork kayo para makuha nyo ang ating pot money. Yes. Ang dami Meron ng tayong letter N. Wala pa. Tan, Hindi pa tan, na-input. Oh, meron. Ayan, may Letter N. letter N. So, may chance ba yung Sony or wala? Meron. Oh, Meron. may chance yung Sony nyo. So, let's try. Sabi ni Samir, letter O. Letter O. Sabi ni Wala. Kriza, Sony Google. phone. Hindi siya Parang Sony. Google, no? Hindi. Hindi ko alam. Hindi ko mabasa. Vivo phone. So, yan guys. Meron ng pumutok na 2 balloon. Yes. Kaya kapag may pumutok pang isa, goodbye, Goodbye, pot pot money na money. tayo. Hindi siya Google din. Sabi Ayan. ni Junel, Rolls Royce. Hindi Hindi. Hindi. Ito, Ayan, sabi ni go. Marisa and ni Victor. Letter A. Do we Letter have? A. Letter A. Kapag may pumutok pang isa. Wala na. Wala Dalawa na ang na. pumutok. Dalawa na. Lonely Pools. Tatlo na, diba? Sabi ni dalawa. Jomay. Dalawa pa lang. Lonnie. Dalawa pala. Yes, so kailangan nyo, dapat wala na kayong mapaputok Ayan, na logo. sabi ni Jomay, yun pala. Kala ko tatlo na eh. Ito Hanggang sabi sa ni matapos Jomay. ang ating set. Hi, Kellen! Lonely Lonely Pool. Looney Pools. Parang Looney Tunes yan ah. Lonely. Ayan. Ano to? Ano to? Wala daw L. Walang Walang L. L. Sabi ni Jomay, Pony Pose. Pony Pools. Pony Pose. I-comment nyo Ano? muna yung Ano? letter. Anong letter? Letter muna. Nasagot ko na po bago pumutok, sabi ni Esa Andrada. Looney Pose. Wala pa naman sagot. Wala pang sagot. Ano ba yung sagot mo, Esa? Letter Letter P. P. Ayan. So, hindi siya pony pero merong letter P. Hooper, Tama. Junior Hooper. Burger Yes. ba to? Ayan, sabi ni John. Sabi ni Kellen, Bing Google. Oh, hindi siya Bing Google. Kasi may Sayang. letter P. Hooper. Ayan, hello kay Lon. Busy. Ayan, hello. Hi, Marlon. Hello. Hi, Lon. Kain ka na. Ayan, sabi ni Marisa Magudaya, letter T. Letter T. Letter Do we T. have? Wala na So, letter T. So, ang ibig sabihin niyan ay... Goodbye, pot Pot money money na, na. guys. Ang bilis naman pumutok. Isang round pa lang. Set pa lang to, Cooper Oh. nga yan. Mini Cooper. So, Lagyan nyo. ayan, guys. Kaya, So, ibig sabihin di ba, yan- Mini Cooper? Ano ibig sabihin niyan? Magkano na ang ating pot Oh, money tama. tomorrow? Malay Mini nyo, Mini Cooper. Cooper. Yes, at dahil wala na kayong pot money tomorrow, ang ating Yes. pot money ay 1,500 1,500 pesos! Paano ako Wow. nakasagot na ngayon? Mini Cooper, lalagay ko. So, sabi ni Oh, Jessa ako din Moon. eh. Mini Cooper din eh. Oo nga, no? Sabi ni Jessa Moon, letter B. Sabi ni Marisa, Ayan, wala letter na H. sumasagot ng Mini Cooper. Si Victor Timbang, sabi niya, Mini Cooper. Mandaya ako yun. So, let's try nga kung may letter I tayo. Kung ito ba ay Ako Mini sumagot. Paano Cooper. yun? Ang akin yung load niyan. Letter I. Ayan. Sabi ni Victor. Ayan. Ito yung ano eh, cute Yung na sasakyan ni sasakyan. Mr. Bean. Oo, sasakyan ni Oh. Mr. Bean. So, let's try. Paano? Ako yung nakakuha nun. Let's try letter M. Letter M.
Letter C. Sabi ni Victor, C and And letter letter R. Sino yung unang gumaya sa akin? Si Victor ang unang sumagot. Daya. Kaya naman, congratulations, Victor. Ikaw ang aming first winner for today. Sumunod sa kanya si Samir and then si Jenny Lee. Ako yun, nanalo! Ayan. So, pili na kayo. Easy, medium, or hard para sa ating set. Bigay mo na lang daw kay Sabi ni Jessica, Rupi, napakagaling mo. Sige, Makipag-away ka na sa loob. makipag-away Akin yung load. ka sa loob. Victor, akin yan! Sino po nauna? Si Victor or si Samir? Si Victor. Rupi! Si Si Rupi! Victor. Si Rupi! Wag ka Akala na. ko din si Samir pero Hindi si... pwede yan! Oh, naunahan ka niya, Samir. Mga seconds lang. pwede yan. Ganon. Oh, Guys, tulungan nyo akong mapasa akin ng so load. next na tayo. Next set na ng hangman. Easy, Medium medium, or hard? Sabi ni M.A. Corderos, 1 DLPT. Napakasayang. Easy. Ang haba. Sabi ni San Luis, medium. Medium. Sabi ni Junel, hard. O, ano nga? Tinuturuan ako nito ni Ayan. Jessica mang-away eh. Sabi Si ni Jomay, easy. Sinabi mo lang daw kasi. Pag ganun, paunahan lang paunahan lang mag-type. Oo. Type ko na nga eh. Sabi ni Victor, easy. Sabi ni... sabi po ni Sige, Junel, let's Junel, try hard. easy Oh, for easy our na. Sayang. second round. Sabi ni Samir, malayo agwat namin sa screen ko. Sa amin, Malayo. Sasagot ulit ako. Magkasunod lang. Itatype ko na. Victor, may nag-comment Oh. tapos Samir. Victor, sabi niya, Mini Cooper, si San, Ayan, Cody easy. Cooper. Ang ating second Ayan, set ay animals. animals. Di bale, marami pa kayong chance kasi marami pa tayong games for today. Kaya Yes. naman, mag-input na kayo ng inyong mga letters dahil ang ating category ay ano ulit yan? Animal. Animal. Oh, ang ganda daw ng cup mo, sabi ni Dior Tanya. Siyempre! Sabi ni Louie, paunahan mag-type pero nanginginig. Ganun talaga Oo pag daw. nagmamadali ka mag-type eh. Ganun din daw yung nafe-feel ng mga programa. Wait, teka Ayan lang. ah. Bakit sumasagot si Madrid Philippines? Saan nagbibigay siya ng sagot? May sumasagot, yan. elephant, dinosaur. Ay, oo nga. Sino yan? Dinosaur. Ako yan! Paano yan matatanggal? I-delete mo. Bakit? Dinosaur May nga ba madaya. sabi Nagbibigay ng crocodile? ano. Sabi ni Christine Crocodile. Arga, letter O. Letter O. Walang Walang letter Paano ba O. dito yun? So, Dito, hindi ito. siya crocodile, hindi siya anaconda, hindi rin siya dinosaur. Yes. Bakit? Ayan, sabi ni Samir Armadillo, pero wala tayong letter O. Si Criza naman sabi niya Uy, butterfly. si Jex may pinapa-shoutout. Ayan, peace, sabi ni Pisan. Peace, pabati sa girlfriend ko. Joanna Rose! Yan, halo kay Joanna Rose Raffles. Pabalik na sa Kuwait mamaya. Ingat, Wow. ingat, and sana makilala ka namin soon. Yay. Ay. Wow. Sabi ni Junel Chihuahua. Mapag-ibig. Chihuahua? Ayan. Sabi ni Jana Ayan, Gabica. halo kay Bea Camille Sibayan. Halo, sabi ni Guys. Bea, Jana. bili mo ako ng kape! Ano Sabi ni yan? Jana Gabica, letter R. Letter R. Guys, let's input letters muna. Meron tayong Yes. letter R. Wednesday na pala, no? And syempre guys, hindi, Tuesday pa lang. Tisha Advance ka naman. Tarantula, double R. So ito guys, before ay bago, habang Okay. habang nanonood kayo, mag-heart rock and like rock kayo dyan. Oh, yes. Ang daming sumagot ng Ayan. letter A. Sabi Sige ni nga, Jenny let's Remo, try letter Dash A. hands, hindi. Victor, Jenny. Oh, ang dami. Letter A. Sabi ni Louie, it's a bird again. Oh, may letter A. Yung bird talaga na yan eh. Hindi ba nakaka-move on to sa mga Sabi ni birds? Jessica, tarantula. Hindi. Tama! Hindi. Tarantua? Hindi. Tuwa. Hindi rin siya chipmunk, sabi ni Diartanya. Ano yan yung... Meron siyang Uri R ng and ano? letter A. Sabi ni Marisa, squirrel. Square. Squirrel? Dapat diba squirrel? Parang nakatira yan sa estero ah. Squirrel. Grabe Isang naman eh. squirrel. Sabi ni Jana, jellyfish. Squirrel. Hindi siya pwedeng tarantula siya kasi tarantula. kulang.
Orangutan daw. Barracuda. Baralela daw. Tarantula. Sabi ni Jomay Baralela. Hindi siya pwedeng tarantula kasi double R. Barak Try nga Yun natin. nasa ano. Letter B. Barakuda. Ano yung barang isda ba yun? Oh, parang tama si Jomay Ayoste Baralela. Let's try. Barracuda. Barracuda. L. Anong klaseng hayop to? Ay, you. Oh, baka may chance You. yung barracuda. Barakuda. You. Ito Ano si ba to? Jeneline. Ko or ku? Ku. Barracuda or baraku? Isang ano dyan? Isang Da. C. Isang Letter U. Yeah, letter U. Ay, ND. yun. Letter D. So, ang tamang sagot natin ay barracuda. Una Ang si... tamang sagot ay Si Charity. Si Charity Nosia. Ay, Charity, Nakabaliktad binaligtad. kasi. Ang galing. Ang tamang Si sagot ay Charity. Aison. Ito Ayan. si Y. ano yun? Squirrel. Yung I-R. squirrel na nakatira sa Hindi, yan yung pag mag-away kayo ng jowa mo. Pag yung squirrel, social siya na klase ng squirrel. Ayan, wait lang. May sinashoutout ako. Shoutout? Sinashoutout ako si Maria Janica Zacarias na nasa Taiwan na po ngayon. Wow! Ayan. Ingat-ingat ka dyan, Jana. Ay, Jana. It's you daw. Janica. Okay, so, next See you set na soon. tayo. Easy, medium, or hard? Invite mo kapag ikakasal ka na. Love quarrel daw. Yung TP. So, ayan. Sorry na po. Yes, ayan, sabi ni Gusto ko ng Jessica, squirrel. medium. Sabi Yan ni yung Victor, pag-mag-away hard. ata So, kayo ng mag-try tayo ng jowa hard nyo. kasi hindi pa tayo nag-hard. So, ito last set natin Okay. hard. So, ayan guys, hulaan nyo. Kung ano ibig sabihin nitong 12.1 and 1.5. Ayan. Oh, Ang ano? ating Ayan, last set ay occupations. Occupation daw. Nag-easy na tayo kanina. Ayan, congrats daw, sabi ni Jana. Sabi ni Ronnie, makapay lalamet sa internet or lock. Mahina daw internet Yes, niya. tama. naman. Mahina Ayan. daw. Makabit ka na ng bago. So, ayan, hard ang ating category. Ano Yes. yun ulit? Occupations. Occupations. Feeling ko may dana naman to. Yes, sabi ni Jessica, letter S. Hindi yan daw niya. Sabi ni Samir, letter E. S and T, Miss Zen. S and E. S and E pala. S, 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 and Walang S. Ayan. Sabi ni Samir ulit, letter T. letter T. Halo, kay Walang da. Maldita Versilia. Ngayon ka na lang Hello, namin ulit Maldita. nakita. Nagbalik si What's Miss up, Maldita. yo? Halo. Hi. Ito, sa ano, wala siyang da kasi wala siyang Sabi ni wala siyang da, wala siyang Tino. So, hindi siya tax invoice. Invoice, Sabi oo, ni hindi siya Jana, hindi daw siya yun kasi walang Ayan, ang dami na namang comment. Ayan, halo, kay, anong pangalan, paano i-pronounce ulit ang name ng kapatid mo? Isel. Isel! Ayan, Hi, halo, Isel, and kay baby Angel. Uy, naalala si Angel. Hindi ka naalala. Ayan, halo. Ay, ayan, halo daw. bartender daw. Oo, bartender, Hindi sabi siya ni bartender Joma. kasi, Wala ano, tayong letter T. Pagkain natin yung Jomay. Joma. Ayan. Kamusta ka na? Guys, Ito wala yung- tayong letter T. Okay. Ito yung- letter T, meron pa. Siomay Miss Zen, at letter T pinagsamang daw po. siomay Letter na- T. Lalaki at Ayan. somay na babae. Basahin mo yun. Jomay. Basahin mo yun. Piling ko may makikita ka na naman. Ayan, halo kay Gideon Toledo and kay Sharon Ayan. Rose. Napakaganda ng sagot. Embasado. Meron na po tayong occupation na Sabi na, nakasulat ay Rupert na naman yan eh. Te. Ano? Tete. Sana sumagit yung Ano balikat yan? ko sa'yo, Rupert. Ay, Rupi Ano yun pala. eh? Sabi ni Victor, letter A. May mga sumasagot ng letter A. Ano yan eh, Si mama? Kimi rin, tsaka si Jessica. Ayan. Meron tayong letter A. At tete. Ay, alam ko na! Sabi ni Athlete. Sabi ni Maldita, letter T. Tsaka Ayan, ni Victor, tuwan-tuwa naman letter kayo, T. ha? Bakit kapag may letter T, tuwang-tuwa kayo? At tete. Si Rupert yan eh. Letter
H. Box at Ayan, Letter box L. athlete daw. Ayan. Ayan na naman daw. Tayo, Master Ruby, sabi ni Louie. Yes. Hindi ako may pasimula niyan. Basta si DJI. Ruby, nagbabasa. Green-minded Oo. lahat. Teka lang, pinagbasa. Damay-damay lahat. Ganon. Pinagbasa kasi ako ni Ayi. So, yung puno nito, ayan o katabi ko. Hindi, kasi pagka ganun, puro Maraming Ruby, diba? sumasagot ng box Box athlete. So, Ano yun? let's try letter O. Athlete. Ayan, sabi ni Melexis, MTRCB entered the stream. Ito ay isang ano? Mahalagang paalala, ang Ayan. programa na ito ay hindi akop sa mga bata. Walang letter B, guys. So, hindi Hindi siya boy. or box. Oo. Ayan, sabi ni Jomar, my favorite. Sabi ni Kimi Pro. Pro athlete. Anong favorite mo? Ano? Meron ba tayong letter O? Jomar. May P. May P. Let's try P. letter O. And letter R. And letter Ayan. L. Ang dami yung T na sinagot, pero ang tamang sagot ay pro Favorite daw ni athlete. Jomar yung T. Dapat di ba hindi? Ano yung air athlete? Ano sabi mo? Sabi ko dapat di ba hindi dapat T? Ano? Ano Ano? dapat? Bad kayo. Ano? Ayan, pro athlete po ang tamang sagot. Congratulations, Kimi. Ikaw ang aming third winner. And syempre, kompleto na ating mga winners sa ating Hangman Sino Bossy Hotdog daw, Love. hotdog. Ayan, nag-enjoy na naman kayo kay Rupi, ah. Kaya congratulations sa ating Hangman winners. We have Victor Timbang, Charity Aison, tama ba Charity? And Kimi, ang ating dalawang first time winner. Paki-PM ang inyong number sa Madrid, Philippines. Ayan, kaya naman, Congrats! wag muna silang aalis, di ba? Dahil meron pa tayong Word Matrix. Ayan, so dito lang guys, kailangan yung hulaan ng ating category. Ano yan? Yo. May sinasabi si Hindi, ano Jenny yan? Remo. Hindi, ano yan? Ano yung category? Ba't sila sumasagot sa NBA team, sorry. Ano yan? Natulala ako sa sinabi ni Jenny, para daw tumaba siya. Anong parang? Alisin mo na yung parang. Ano yan? Ano yung Bakit category? ka tumataba? Anong kinakain mo? Uy, sabi, ito na, NBA teams. Ayan, Kim, thank you so much. Ayan. So, NBA team po, teams ang ating category. Kaya kailangan nyo lang hulaan ng mga teams na yan. And syempre, don't forget to include ang row and column kung saan nyo nakita ang first letter. Yan. At di ba Napakalupit yun. Kanina pa ako tanong ng tanong. Ayan, may sagot Taas na yung kamay niya. Ganun eh. Ang saya-saya pa nila eh. Sagot na. Pero ang tanong, ano ba kinakain mo raw? Wait na, mamaya mo natin Ayan. sagutin yan. So, ayan. Sabi ni, Los Angeles. Dear Tanya, Los Angeles. Maraming Los Angeles. Oo, may karugtong. Yeah. Guys, huwag nyo kalimutan yung ano. Ayan, sabi ni J12. Sabi ni J12. Ayan. Sabi ni Jenny Remo. Los. J12, Los Angeles Lakers. Lakers. Yes. Sabi ni Jessica L1, Boston Celtics. Sabi ni Samir, Boston Celtics. C2 Cavaliers. Cavaliers. Hindi J12 yung Lakers. Oo. Mali. Pero may ano din, may isa Oo, pang may isa isa na pang- Los Sabi ni Angeles. Malexis Excited L5. kayo, ah. Boston L5, Celtics. Boston Si Celtics. Jessica na una, Boston Sabi ni Celtics. Marisa, Ayaw nga. A6 Lakers. Sabi ni Victor, Atlanta Raptors. Walang Atlanta Hindi. dyan. Walang Sabi ni Atlanta. Samir, 12, 11 May karugtong yan, Samir. May Mavericks. karugtong yung Mavericks. Ayan, sabi ni Ronnie, Toronto Raptors. Yes. Pero kulang. Considered na ba yon? Consider na ba natin? Okay. Sige, considered na yan. Sige, go. Sabi So, ni yan. Shira, 11K Toronto C10 Raptors. Los Angeles Lakers. Sino na una doon? Shira. Ay, wait. Ayan, kinorek pala ni ano. Okay, kinorek ni Ronnie yung Toronto. Sabi So, ni si Shira, Ronnie. Los Angeles. Sabi ni Jana, Lakers. L1 Boston Celtics. Meron na. Celtics eh. Dami Ayan, sabi ni Pisan. Sabi niya, Peace, sarap nyo panoorin. Shout out mula dito sa Canada. Pakilala nyo ako kay DJ Ai. Di niya ako kilala. Ito. Siyempre, Pisan, thank you so much for watching dyan sa Yes. Canada. Ingat ka always and see you soon. Sa Ingat Canada. always. Pag-uwi ka ng maraming papakilala ka namin bacon. kayo. Oo. Bacon. Hi, Jen. May
snow ba dyan? May snow sa kanila. Pwede mong mag-uwi ka dito. Ayan. So, tunaw na yun. Tunaw na yun. Okay, sabi ni Jessica, I-12 Dallas Mavericks. Ayan. Ayan, taga dyan si Jex sa Canada. Toronto, Oo. Canada. Toronto. Hindi, sa ano yan? Sa... Saan siya? Ano yun? Pisan, Ayan. saan ka? Comment mo. Saan Saan yan? tayo? Sa M nagsisimula yung ano yan eh. No, Manabat. ayan, sabi ni Jenny Remo, J12, Doon talaga siya. Los Angeles Clippers. Sa M siya, sa M. Ayan, sabi ni Bea, Miami Heat. Orlando G5. Miami Heat, G5. Dallas. Si Dertan, ay meron na tayong Clippers, no? Los Angeles Clippers, meron na yun. Ito si Janine Columbres, Cleveland Cavaliers, Ayan. B2. Si Janine? Ay, hindi si B2. Janine. Hindi siya Sayang. Ayan, B2, sabi ni Jana, Janine. C9, Cleveland Cavaliers. Ito si Bea, Miami Heat. Ilan na lang ba? Isa na lang. Isa na lang. Ayan, sa Manitoba sila. Yan ba yung Cleveland? Yes, yes, Cleve. yes. Cleve. Ay, Sorry, Cleve, gusto saya hindi man siya ako. Clev. Best friend ni Meron pang isa! Mahaba ito. Best friend ni Ali Ayan, yun eh. Cleveland. Si Cleveland. Meron na bang Cavaliers? Yes! Meron na. Ay, wala pa. Mali pala daw yung Miami Heat. Manitoba. Wait lang. O, sabi ko na nga ba Okay eh. na yun. Manitoba, Canada. Ah. Dahil meron din akong ninong Manitoba dyan. pala. Kala Wait lang. namin Oo, Manabat. tama. Mali si Bea Pisan, sa may Miami pisan ako Heat. dyan, So, tsaka kamag-anak. Jenny. Ako Tsaka- din. Tsaka Pag nakita ninong. kayo, hi ka. Oo. Tapos, Bala ko na nga pumunta dyan eh. Cleveland. Tingnan ko kung sino Pag nauna. pumunta kami dyan, Cleveland. pisan, Cleveland. ipasyal mo Cleveland. kami. Jana, Cleveland. Yan, Jenny. best friend Ay, ni Ali. Jana. Favorite Jana. niya Ayan, Ay. sabi ni Ronnie, San Antonio Spurs. Meron na ba tayong Spurs? Ha? Yes! Ayan, Ayun, si Ronnie. Si Ronnie. Yes. Favorite San niya Ali. Antonio Puntahan. Spurs. Oo, Grabe, tama, ang dami tama. sumagot. Nagugulo na Ayan. naman ako. Okay, So, so wait kompleto lang. na ba ang ating ano? Yes, Kompleto tali na ko ba ang lang ating saglit. NBA team? Tatali niya na raw ako. Yes, tama. Taga Los Si Kobe Angeles. lost. Lakers. Yes. Pero lumaki raw siya sa Italy. Ayan, si Jenny daw. Si ano pala? Sino unang nakasagot ng ano? Nice ka. Cavaliers. Nice ka. Cavaliers, Si Jana. Yes. Tapos si Jenny sa Ayan! May sumagot! Miami Heat. Siya yung unang Yes, tama. Okay. Sumagot ano? Ascals. Askoy? Ayan, meron na tayong TNT. winner. TNT. Iloilo. San Miguel. Ayan. Ayan. Congratulations sa ating mga winners. Congratulations Ay, winner sa best lang friend ni pala. Ali na si... So yan, let's announce Jana. kung sino ba ang nakakuha ng maraming sagot. Ayan. Ang kulit-kulit na naman ni Ruby. Guys, di ba? Ito, congratulations, Sabi ni guys. Sammy, rain ang or shine. pinakamaraming nakuhang sagot, Jenny Remo. Congratulations, Jenny Remo. Ayan. PM ang iyong numbers at Next yung mga time. nanalo sa hangman hanggang dito sa Word Matrix. Ang inyong mga numbers paki-PM sa Madrid, Philippines. Hey! Ayan na yung dalawa Ta- nating first-time winner. Ayan. Huwag mo na Shout kayong out, alis. best Meron pa friend. tayong movie series. Ayan, sabi ni Jex. Paging Alex. 1, 2, 3, 4. Wala, mukhang busy si Alex, kaya naman sulitin nyo na ang ating mga prizes. Oo, dahil wala na kayong... Wala kayong kaagaw na mabilis. Yes. Ayan, so Paging kailangan nyo Alex. lang hulaan kung anong movie ito. So, science Mahabol yun si fiction Alex. ang ating unang genre. Yes. Feeling ko nanonood ng Mimiya. Si Samir, sabi niya, skit! Ano yun? Skit! Ayan, sabi ni Marisa, The Flu. Hindi siya The Flu. Namayan yung Ayan, lumalaki. kay Nathaniel, si Thor. Para si Nick. Ay, halo. Hate ako. Ano yun? Late Sorry na po. Nathaniel. Long hair ka ba na blonde? Ayan, ihilang ako. Pwede lang ang martilyo. Ako si Nathaniel. Si Thor. Ayan. The Martian. The Martian. Animation. Ano yung sabi ni Jessica? sorry na. Ayan. May mga sumasagot si Star. Ayan, hindi na pumabasa yung comment.
Blade Runner 2049. The Martian. Masaya-saya na naman Extinction. natin. The Predator. Inulit pa ni Nathaniel. Sabi niya sito. Sorry na, mababaw lang yung kaligayahan. Post mo na, post. Wala, ang hirap na. Naiyak na ako. Ayoko na. The God of Thunder. Nathaniel. Sino? Wala. Teka lang. Galaxy J8. Wala, naiyak ako. Moon. Paano yung kasi? Ang hirap mo. Asa na ba yung DJ? Ay! DJ Ayi! Bumalik ka na! Naiyak ako. Sige, labas na natin ang ating Ilabas na natin. Ilabas na natin ang tamang sagot! Meron na! Aray! Aray! Hala. Hala! Hala! DJ, nasan ka? Mamaya mo na ilabas yung Ayan! next! Sabi ni Samir, Master Zen, pasok! So, yan. Geostorm po ang ating Tamang sagot! Yan! Yes! Naiyak po Sino kami nauna? lahat! Bakit? Ano nangyari, guys? Nawala lang ako bakit puro na naman katatawanan. Rupert na naman may pakana, no? May nakakuha pa ng tamang sagot? Yes! Oh, sino? Wait Sino? lang. Geostorm? Hindi kami makapagbasa Bakit ng pala? comment. Ayan, si Samir. Ay, Tama saya-saya ba? na naman. Hinga na malalim! Hinga na malalim! Ayan, ang Wow. ating unang nakasagot Very ay si... CR ka kasi ng CR, nawalan ka tuloy ng ano. Sino Kakasiar ko nauna? lang. Geostorm, si Samir? Ba't ang taas naman ng ano niya? Wait lang, i-check lang namin. Ang hirap po tumawa habang nagbabasa. Ang sakit po sa ulo tsaka sa tiyan. Oo. Meron si Bea. Ang Ay, saya nauna daw si sa... Bea. Naiyak ako. Grabe. Nauna si Bea. So, ayan. Nauna po ba si Bea? Si Nathaniel kasi. Ay, Galaxy J. Ayan. Ay, ito Si Tor pala. kasi. So, yan guys. Masyado tayong masaya. Kaya naman, sino ang ating unang nakahula? Yan. Sige, Sino basta ba? i-record namin yan. Meron pa tayong second movie. Ang ating genre ay action. Hindi kami makarelate sa Ayan. tawa nyo. Ha, ha, ha. Sorry Pero na po. masaya. Oh, Hindi, Bea. kasi Bea. nabulol ako. Nathaniel, si Si Toy. Ryan? Dapat ang nasabi I don't ko know. si Teka lang. Thor. Sinong Bea? So yan, alam nyo naman si Rupi, mataba ang kanyang utak. Yes, sinong Ayan, Bea? si Bayan nga. Sinong Bea? Si Bayan. Sabi Si ni Nene. sabi ni Jen na, tsaka ni Victor, Melexis maitim. Ang nauna. Victor magtang... Ayan na naman. Victor Wala. magtanggol. Yan yung Filipino born. Melexis. So, Ayaw sabi ka na, nila si ayaw ka Bea na. daw. Peace. Ayan. Okay, So, ating- congratulations guys. Hulaan nyo na yan. Yes. Action ang genre. Ayan. Peace, makakaaway ka, peace. Meron tayong Victor dito. man. Peace. Ayan. Action po ang ating second Bad genre. Boys for Life. Bumblebee, Sabi ni Bumblebee, Jessica. Bumblebee. What you gonna Sabi do nila. to your bad boys? Fast So, and ilabas na Furious naman. Hubs and Shaw. Ano ba ang tamang sagot? Sige, labas na natin ang ating second movie ay Bumblebee. Bumblebee. Sabi ni Esa, ang hirap manalo, dami ng viewers. Ayan. Siyempre. Siyempre, shoutout to our 44 viewers. Yes. Ayan guys, habang nanonood kayo, dahil masaya tayo always, mag-heart rock kayo dyan. And Heart, like, heart. kaya si Yes. Ronnie Basa ang ating second winner sa movie series. So, nag-buff ako Ha? saglit. Ayan. Meron pa tayong Ay, third. hindi si Jessica? Ha? Hindi si Jessica? Wait lang. Kasi after ng Bad Boys for Life, Samir, Bad Boys. Transformers, Ang sa akin ang nauna si Jessica. ano eh. Doon Si ka Ronnie. nila. Siya din yung nilike nila. Ano pa nasagot?
Oo, nilike hindi nila naman yung ba? sagot ni Ronnie. Okay, sorry guys, Ronnie daw. Oo. Ronnie! Ayan. Nilike ni Jana and ni Jessica. So, ayan, si Ronnie ang ating second winner. Kaya naman, meron pa tayong third and last set. Ang ating genre ay thriller. Ayan. Wala pa nakalabas, hindi pa. Ayan, advance ako eh. Okay. So, ayan. Hindi na ako Ronnie makasalita. daw. Okay, si Ronnie daw. Kaya, Hindi siya hirap-hirap. Masyado ano tayong sa akin. masaya. Masaya tayo. Ayan. Siyempre, ayan. Mamaya, Sino iyak-iyak. kaya ang ating magiging last winner sa ating movie series? So, comment your answers. Yes. Mga almosalers, thriller po ang ating second genre. Shoutout sa boyfriend Ay, ni Zen. ay, Ayun ba o, to? nagsoyosi na Eh, naman. Sabado Affabel. Hi. Ayan, sabi ni Ai, hi, DJ Ai ba to? Ai. Ay, iba Pares to? kayo. Sabado. Ayan, Sabado Affabel. The Predator. The Predator. Ano ba yan? Sabi Wala ni ko sa Mr. akin. Jomar, si Samir, The Dark Knight, Get Out, The Assistant, Joker, It, Blade. Blade. Ayan, si Predator Mr. yun. Jomar, nagtatadtad na ng The Predator. Laging ganyan yan. Si Samir, sabi niya, The Neighbor, A Quiet Place. The Predator kaya gawa ng mask. Tinan mo. Ano to? Betis? Pero mo yung ano, yung- Betis ba to? Motel. Sabihin mo yung ano, yung helmet. Yung helmet ng mga 12 nagmumotor. feet deep. Ha? Ayun yung helmet ng mga nagmumotor 12 dito sa Pilipinas. So. deep. Ayan. So, ilabas na natin ang ating third movie. Ang tamang sagot ay The Predator. The Predator. Predator. Ayan. So, congratulations, Mr. Jomar Ano, The Solomon. Predator? Ikaw po ang aming third winner. The Oo, Predator. kasi Ayan. Mr. Jomar lagi siya yung nahuhuling sumasagot, no? Oo. Di bale, guys. May ano pa tayo. May second game pa tayo. Ay, ano. Sunod na games. Ayan. Uy, ang galing, So, oh. i-announce na natin ang ating mga winners for our movie series. Yes! Thank you, Kim P. Congratulations, Bea Sibayan! Wow! Ronnie Basayan! Ayan, halo kay Gerwin G. Balagonos. Jomar Solomon! Congratulations sa inyo lahat! And do not forget to PM Ay, your naiyak ako. numbers. And ito na, ang ating Art Attack! Kim P versus Rupi! Ayan, ito na. Ito na. Hi. Ayan. Ang ating category ngayon ay love. Love, Napagod love, kami love. kakatawa. Ayan. So, ayan, meron pa tayong last game. Ang ating Art Attack. Dito, kailangan nyo lang hulaan ang kantang dinodrawing namin. Siyempre, isama nyo na rin po ang first line. Kasama ang title. Kung alam nyo na ang dinodrawing namin, sagutin nyo na agad. Kaya let's start our Art Attack in 3, 2, 1. Go! Ayan, kaya naman guys, kailangan nyo lang nga hulaan ang first line at title ng kantang kanilang idinodrawing. At kailangan nyo lang magkaroon ng 3 points para sa ating 3 winners. Ayan, meron Ayan. akong 2 words. Keep Sabi it ni words. Ronnie, yung panalo ko po, alam nyo na po. Eh, Kay syempre Miss kay Jana, Jana. yes. Ayan, 2 words sa akin. 2 words. Yan, oh, na-achieve ko yung hindi naging madaldal ngayon. Sabi ni DR Tanyan. Ayan. Hi kay Gian! Yung pinsan ng pinsan ko. Hi, Gian! Hello. Kumusta ka na? Ayan. Sana patuloy ang iyong recovery. Ayan. Ito si Ronnie Basa. Yung panalo ko po, alam nyo na. Yes, yes, yes. Love moves in mysterious way. Hindi daw. Hindi daw. Jedeline Ferrer. A smile in your heart. Anong first line ng A smile in your heart? Ayan. Ayan, 2 words. 2 words. Baliktad lang, baliktad. Nilagyan ko na lang ng number. Ito yung 1, ito yung 2. Ayan, si Jedeline may 1 point na siya para sa title ng A Smile in Your Heart. Tigidong daw, sabi ni Pisan. Digidong, digidong. Ayan, A Smile in Your Heart. Love hurts? Love hurts. Hindi daw.
Happy Ito heart. sa akin, 2 words. Nagkabaliktad water. lang yung drawing. Cold water. Hindi. Love is in the air. Hindi. Ito, napakalupit ng sagot. Guys, may number na para hindi kayo malito kasi baliktad yung drawing ko. Sabi ni D'Artagnan, tuge. Ayan, sabi ni... Tugi na naman. Ayan, sabi ni Victor, Stone Cold. So, ayan, Stone Cold, ano ang ating First line. first line? Ayan si Jedeline, I had a feeling that you're holding my heart. Yes, i-consider natin yan. Typo lang yan, magkalapit. Ayan, ang nagmamadali. nauna sa Stone Cold, I see 2 points. Jessica Jedeline. sa lyrics. Stone Cold, Okay. Stone Cold. Victor, 1 point. Jessica, Hindi, 1 point. hindi siya iba. Iba. Parang tuge nga daw. Stone Hindi, Cold, baliktad Stone kasi. Cold. Jessica! Ay, oo nga pala. Char lang. So, for the next drawing, meron akong 3 words. Ayan. So, si Jedeline Ferrer. 1 point na lang. Panalo na siya. Ayan. Grow old. Hindi. Evap. Ayan. Go guys. Hula-hula lang. Nahulaan na po yung Stone Cold, Stone Cold. Moonwalk. Ito. 3 words kay Kimpi, kay Rupi, 5 words. Up on the moon. Ano kaya yan? Ayan. Fly me to the moon? Ano kaya yan? Si Rupert na naman. Hi. Wala namang moon dito. Ay, meron. Meron. Rewrite the stars. Ayan, si Jessica, sabi niya, see you again. Ano ang ating first line? 2 points, Jessica. 5 words. Ayan, si Jessica, sabi niya, it's been a long time without you, my friend. Considered Sige. na. Oh, considered na to kasi ito yung mga hindi nagka-copy-paste. Ang galing-galing nyo guys ha. Jessica, it's been a long time without you, my So, friend. meron akong 1 word. Yes, dahil dyan, Jessica, ikaw na ang aming first winner! See you again. It's been a long day. Ay, mali si Jessica, hindi time. It's day. So, hindi pa siya winner. Si Bea, si Bayan. It's been a long day without you, my friend. Bea, 1 point. Oh, naka 1 point dun si Bea. Si Jessica, 1 point na lang. Jessica, panalo ka na for real. O, ito, 1 word. Hindi siya time. Time. Okay, Yes. hula-hula pa, guys. Fly me to the moon. Hindi rin siya clock. Hindi siya time, hindi rin siya clock. Sabi ni Jessica, nauna si Jed sa tamang Ay, lyrics. sa inyo ba si Jen? Sa akin, Okay. si Bea. Sa akin, si Bea din, Yes, after si ni Bea. Jessica. Okay. Yes. Guys, hindi siya clock. Clocks by Coldplay. Hindi. Orasan. May clue na yan. Titigan nyo mabuti. Kanta ng dalawang girls. 12 Wait, midnight. sabi ni Victor, siya daw nauna sa See You Again. Oo, ikaw nauna sa See You title. Ay, sa Tapos, title, yes. sa lyrics, wait lang. Hindi, nauna si Jessica. See you again. Wait. Checking kami. Sa akin, si Jessica. Ayan. Kasi Ay, after ng oo, Stone si Cold, Jessica Stone ang nauna. Cold. Yes. O yun, see you again. Tapos lyrics, si Bea, si Bayan. Wala bang nakakahula ng akin? O, ano yan? Guys, may clue na. Anong oras Bea! yan? Alam mo yan, Bea! Yan si Jessica. Sabi niya, 12:51. Ayan.
Ano Panalo ka ang na. first line ng 12? Ayan, si Malexis. Sabi niya, cause it's 12:51. Na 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 na. Mali! Ayan, so dahil dyan, Jessica, ikaw na aming first winner! Ay, sagutin niya daw yung kay Ruby. Ano ba yan? So, ito, meron akong... Nasagot na yun daw. Guys, click. Hindi Please talaga. check po, kasi... Kasi kanina, sabi rin ni Kimby, di ba walang humuhula sa kanya? Walang 12:51. Ang nauna talaga sa akin, si Jessica. Ito, meron akong... Meron... Kanina pa Ayan. May lumabas ba dyan, Miss Zen? Na 12:51. May sumagot na. Si Oo, Jessica. Diba? Si Jessica talaga. Ito, meron akong... Ayan, sabi rin ni Jessica. Pero nanalo na si Jessica scrolling through my cellphone. Meron akong... I-copy-paste nyo na yan. Wait lang, ha? Rupert, ayusin mo drawing mo. Meron akong one word. Sorry guys, sa amin dito ang nauna si Jessica sa 12:51. Ayan. Majority po. I-refresh Jessica. daw yung server. Kaya pa na, ayan, Paging ITD. Congratulations kay Jessica, ikaw na aming first winner. So, 4 minutes na lang, guys! Whew. Heal the world! Ang dami nag-i-click. Ayan, one word. Parang nagagaya. Ayan. So, guys, wala talaga. Pare-pareho dito sa amin ang nauna sa 12:51 si Jessica. At panalo na si Jessica. Siya na ating first winner. So, ito, one word lang yung akin. Hindi siya broken. Other term. Wrong spelling yung Other cellphone. term. Cellphone. Consider na ba yun? Cellphone. Broken. C-E-L-F-O-N-E. Iba pa. Ayan, si Louie Arcilla, sabi niya, torn. Torn daw. So, ayan, ang sumagot ng lyrics ay wala pa. Yes. Torn ang aking dinadrawing. Yes. So, sagutin niyo na ang first line. 2 minutes. Hindi, si Louie. Earthquake. Wala kasi sila Alex, sila Samir, mga magagaling sa kanta. Torn, tama yung sagot ni Louie. Guys, please comment na ang first line. First line ng line. Torn, Louie. Tama ba, Louie? Counting cash. Ayan, sabi ni Julia, I thought I saw a man brought to life. Julia Aina. 3 points dapat to guys ha. Isa pa lang ang winner. First 3 points to. So, ayan, meron ako ulit one word. Isihan lang natin, mga best. Ayun, si Jedy Lynn. I thought I saw a Hindi, nauna si Julia. Sorry. Si Jedy Lynn, sayang. Torn between two lovers daw, sabi ni Jex. Hindi. Ayan, so, smash! Isa pa lang ang winner. Malapit na tayong matapos. Okay lang yan. Julia, you teach Jed. She only needs 1 more point. English Oh, si Jed, kailangan na lang niya 1 Counting cash. point. Jed, sagot ka na para dalawang winners natin. Ayan, one word. Ano daw ba Ang talaga? hirap mag-drawing. Hindi mo itong kantang pinili kasi. Sorry ah. Ang hirap i-drawing. Kaya niyo yan. Yan, Count tama on si me! Jessica. Jessica! Pero no... Ay, Jenny Ito, one word. Wala, 1 point pa rin.
Senorita. Ayan, si Runaway. Jessica Runaway. Kopyahin nyo, guys. Nanalo na si Jessica. Runaway. Kopyahin nyo na. Ayan, si Cariza. Sabi niya, run away. Ano ang first line ng Runaway? Ayan, si Ronnie Basa, pero 1 point ulit. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea. Anong first line ng 2 Runaway? points, Jenny Remo. Anong first line ng Runaway? So ito, meron akong 3 words. Grew up in a small town. Wala yan, guys. Guys, Runaway. First line. First line ng Runaway. Ayan si Louie. Say it's true. There's nothing like me and you. Wow, 2 points na si Louie. Si Jenny may 2 points na rin. At si Louie may Ayan, 2 meron akong 3 words. Go, guys! $100 letters. Ayan, 3 words. 3 words. Hindi siya hold my hand. Hold my hand. Hindi. Hindi siya hold my hand. Hindi siya hold my hand. Isa pa lang. Hindi rin siya take my hand. Take my hand. Okay, last 3 minutes. Hindi siya take, Take my, hand. Last 3 minutes. Guys, yung kumanta nito, yung ano, yung may eyeliner lagi sa mata. O yan. Clue. Avril Lavigne. 100 more letters. Ayan, tama si Victor Timbang. Si Victor, 100 more letters. More than words. More than words pala. Si Jedeline. At dahil dyan, ikaw na aming second winner, Jedeline. Nauna si Victor sa So, ano. last 3 minutes daw. Nauna si Victor. 1 minute. Ay. 1 minute. Last 1 minutes daw. Extend, no? Guys, yung kumanta ng sa akin niya may eyeliner. 1 Sa minute. mata. 1 minutes. 1 words. Keep my hand. Ano, malapit na. Keep my hand, malapit na daw. 3. Keep ano? Keep ano? Adam Lambert. Guys, first line ng title at ang title ang Keep huhulaan. ano? Keep ano? Ayan, naku, nanalo na rin si Jedeline saying I love you. Hindi Sabi ni siya Louie. take my hand. Tingnan natin yung more than words. Ayan. Si Victor daw sa lyrics. Congratulations sa ating winners. Kompleto na. Ayan, kompleto na daw. Ayan, grabe ang hirap nito So ayan, congratulations sa ating mga winners dahil nagsaya tayo. Ngayong araw nag-overtime na po. Ayan, Ng 4 congratulations! Sino-sino ba ang ating winners? Hindi na siya 12.15. Ayan, 1.5. congratulations 1.5. sa ating winners sa Art Attack. We 12.1. have Jessica, Jedeline, and Louie Arcillas. Congratulations sa inyong lahat. And do not forget to PM your numbers. Kaya naman, ayan, mahaba ang oras natin ngayong Tuesday. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa. Dito lang sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almasal Club! Congratulations sa ating mga winners! Bye-bye! See you tomorrow! Guys, hulaan nyo i-comment nyo kung ano ibig sabihin nitong 12.1 and 1.5 sa Almasal, The Almasal Club page. I-comment nyo doon. Yes, like our Facebook